welcome to my channel. I want to take this opportunity before tayo mag-unbox ng order ko po. I need to say thank you to all my subscribers. Okay? Ang update po sa ating channel, we have already 1,104 subscribers. And also the most viewed video that we have is yung yung 5 tips kung paano sa unang essay. Okay, meron po tayong 2,516 views, 108 likes, then 13 comments. Okay, magbabasa lang po ako ng mga comments ng ating mga subscribers. Okay, nakakataba po ng puso kapag binabasa po itong mga ito. Hindi po bang kahit sa sobrang busy, ay still gumagawa pa rin po tayo ng paraan na makagawa ng video. Okay, para still active. Okay, sa lahat po ng sumusubaybay sa akin. Sa lahat po ng sumusubaybay sa akin, salamat po ng marami. Okay? From Leia May Almanzor, sabi niya po, thank you po sir. Then from Akiza Villaverde, thank you po sir, ang laking tulong po. Adrian Bolanon, salamat po sir, napakagaling niyo po. Okay, salamat Zilas Menu, salamat po sa pag-share, good tips po, tutulad ko, salamat po. Then Susana Magnaye, thank you po sir, ang galing niyo po. Sa kabila po ng hindi ko sila kilala, pero still na-appreciate po nila yung aking mga gawa, yung aking presentation, video presentation, na kung saan ay nagbibigay ako ng mga tips at nagtuturo ng aking mga kaalaman, ay nagbabahagi ng aking mga kaalaman. Okay, salamat po sa appreciation. And of course, I would like to thanks, hindi ko po kayo may isa-isa, my all viewers, my subscribers, also to all my cousins, sa mga kamag-anak po, maraming salamat po sa pagsuporta. Then to all my friends, okay, hindi ko kilala nyo po kung sino kayo. Okay, salamat po sa pagsuporta. Okay, tuloy-tuloy lang ang paggawa po ng video. Okay, for today's video, gusto ko pong samahan nyo ako sa pag-unbox ng order ko. Okay? Tara. At pakikita ko sa inyo ang aking order. Tayo. Okay, after 3 days po. Okay, na unang-una po sa lahat, since pandemic tayo, nag-disinfect na po ito after 3 days. Okay, dumating po siya dito noong 3 days ago. 3 days ago na po, diniliver dito sa bahay itong order ko. Okay, ang courier natin ay GANT Express. Ngayon po ay simulan natin. Huwag na natin patagalin. I-unbox po natin. Okay? Ay malalaman po natin kung ano laman nito. Malalaman po natin. Kunting dito. Yan. Hulaan nyo kung ano po ito. Napaligay nyo ano kaya ito. Okay? Nabuksan po natin. I-review po natin ang product. Talagang sulit ba? Okay? This is worth 675 pesos. And maganda po natin. Then okay. Tulad na nakikita nyo po, siguro alam nyo na kung ano nasa loob ito. Ito po ay paint ruler set. Okay. Isang set po siya ng
paint ng wall, kaya kahoy, pwede rin po sa kahoy. Ito po ay napaka cozy or easy to use paint. Sabi dun sa commercial, kaya nagustuhan ko siya. Yan, buksan na po natin. Okay. Bumili po ako nito kasi plano ko pong pinturahan yung nakabili po kasi ako ng bahay. Okay. Plano ako po na po mismo magpintura gamit po nito. Okay. Yan. Yan po yung kanyang box. Okay. Maganda lang po ang packaging niya. Okay. Nakalagay po dito is paint ruler, clever paintbrush. Okay, the easier and faster way to paint. Okay. Ikatlo pong highlighted ito nakalagay. Nakalagay, no drips, no spills, no mess. Okay. Sabihin po kahit kasi ang usual po na mano-mano styling, pag na manual style ang ginagawa natin pag paint pa, maglalagay tayo ng dyaryo, karton para hindi siya tumulo. Okay, nagustuhan ko po ito dahil sabi na dito, no drips, okay, no spills, no mess. Okay, hindi siya makalat. Okay, ayun. Sabi dito, why the paint ruler is the ultimate painting system. Cover more area faster and more evenly. Ibig sabihin, kasi po, usual gumagamit tayo ng mga brush na maliliit para doon sa mga side. Okay, ito po, itong complete set ng paint ruler ay lahat po ng ating pangangailangan sa pagpipaint para maging maayos yun. Okay, nandito na lahat. Okay, sa set to. Okay, hindi time consuming. Okay, madaling gamitin, easy to use, and hindi siya makalat. At I think natin kung sulit ba yung 675 pesos na dito. Check natin kanyang sa loob. Okay, okay, tatambad po sa inyong paningin. Okay, ito na po. Ayan. Ito po yung, siguro ito yung sa gilid. Okay, malapit sa gitna sa line, ito yung ginagamit. Then ito po, ayan, ito naman yung pinaka natin, ay ginagamit natin. Ayan, ito na po yung ganyan. Ito na po, ito yung ginagamit sa yung pinakagitna niya. Okay, part ng pader, ganyan. Then dito po sinasalin yung pintura bago isalin dito. Bago po isalin dito. Yan. Kasi po, di ba? First time ko nito gumawa. Yun. Okay. Then, yung pintura na to. Okay. Let us imagine, may pintura na to. Then, kapag may laman siya, yan. Then, siyempre, pa natin. Yun. Ito na nakatakip pa sa mabuti. Tapos, kapag gagamitin na natin, halimbawa ito yung pader, pinturahan natin. Yan. Then, pag medyo hindi na ganun kakapal yung pahid niya, aalog-alogin natin ganun. Okay. Then, ito po, kung medyo mataas o kailangan natin, hindi natin abot, ito, reconnection, extension. Then, ito na yung handle. Then, ito na po siya. Ito po yung ating manual. Okay, paano po siya ikabit. Yan. Later po, ikakabit natin po lahat. Okay. Ito po yung paint. Kompleto na po. Okay, kompleto naman. Ang ating paint ruler set. Okay, meron po tayo sa
Ayan na po. Salamat po. Okay, ngayon, kung tatanungin nyo ako, Sir, ba't di ka na lang magpa-paint? Sayang naman, di ba? Sayang naman yung ibabayad natin para doon sa labor. Di ba? Gamit ito. Okay. Pwede ito sa beginner, professional. Okay, hindi siya makalat, madaling gamitin. Okay, I think maging maganda yung resulta ng ating pagpipintura sa ating bahay. Okay? Salamat po. Thank you very much sa pagsama sa akin. Okay? Sana wag po kayong magsasawang mag-subscribe sa aking channel. Huwag po kayong mag-alala. Marami po akong inihandang mga video lessons. Okay? Sinusulat ko na po siya. Sana po ay subaybayin nyo palagi ang aking channel. Lalo ko pong pagbubutihan at pagyayamanin ang aking nasimulan. Okay? Pagpalain nawa kayo ng Diyos kung saan po kayo naroroon ngayon. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa lahat ng kapahamakan. Ito po, 3 minutong matuto with Sir Passion.